Hi guys! Rachel here. Welcome back to my channel. Today, i-film ko yung part 2 ng Q&A. So, same day ko siya film. Obviously, same, literally the same everything. Anyway, I will start with Shanimi Eluya. Ate, since most of your makeup are all high-end, what are your recommended drugstore makeup? Foundation Milani. Milani na foundation ng concealer. Sobrang ganda nun. Lipstick, Minaw. Yung Minaw na liquid lipstick, na-mention ko din to sa previous Q&A ko. Gusto ko talaga siya. Siya kasi yung naisip ko na kapag mura. Hindi siya drugstore, hindi ko nga alam kung approve siya. Pero, yun yung ginagamit ko lagi. Primer, yung ginagamit ko kasi na primer, yung Sephora lang. Nakagamit ako ng egg yolk primer na galing sa Korean Tony Moly ata yun, pero inuubos ko kasi yung Sephora ko, so nagamit ko yun like once lang talaga, so I can't really tell kung gusto ko siya. Brow product, Daiso na brow pencil, yung pa-square, pa-slant na square, yun. Gusto ko yun. Mascara, Maybelline all the way mascara. Blush na maganda, yung ano guys, yung Nichido na Cool Rum. I'm not using it right now, kasi wala na ako nun. Pero that used to be my go-to like blush. Cool Rum yung shade niya. I really like that. Eyeshadow, hindi ako nag-eyeshadow. From Angel T, what is your ideal age to have kids? Before 30. How do you make your relationship with Dan stronger? Di ko alam. Just go with the flow and wag maging nega sa buhay para hindi mag-away. From Aliana Reyes, as a typical Filipina sa abroad, nagpapadala ka ba sa family mo sa Pilipinas? If yes, ano take ni Dan doon? Nagpapadala ako kasi meron akong bill na binabayaran doon. Hindi naman bongga. I pay the internet, so nagpapadala ako to make sure na that's paid. Hindi ako nagpapadala every month. Though meron akong bill na binabayaran dun every month. Like, nagpapadala ako ng malaki, and then yun yung binabayad namin every month. Pero when it comes to like, para sa pamilya, hindi. Kasi hindi naman nila kailangan. May trabaho yung mama ko, may trabaho yung papa ko. Pero kapag kailangan nila, like si Marlo, nag-aaral siya, diba? Kapag kailangan niya ng something, binibigyan ko siya, of course. And kapag my birthday, kapag ganun-ganun, binibigyan ko din sila ng gift, ganun. Pero hindi ako nagpapadala every month. And si Dan, wala naman siyang problema dun kasi nagtatrabaho naman ako. I work really hard. Hindi naman ako humihingi ng pera sa kanya. Like, never ako humihingi ng pera kay Dan para mabigay ko sa pamilya ko, and never ko gagawin yan. From Genevieve Urbano, can you share kung paano nyo in-handle ang finances and budget ni Dan ngayon couple na kayo? I love you, Ray. Sana mapansin mo ako. More powers to you and Danny boy. God bless. Thank you so much. Na-answer ko na yan sa previous Q&A ko. So, as you guys can tell, hindi naman kami maluho. Hindi kami bili lang ng bili. Kasi alam namin na may mga expenses kami na mas importante sa amin. Like, we want to travel, and gusto namin na gawin yun na meron pa rin kaming savings. Like, you know what I mean? Ayaw namin na, hala, mag-travel na mag-travel, tapos wala na pala kaming pera. So, we make sure na kapag nag-spend kami ng something, meron pa rin natitira. Like, you know, just make sure na yung savings is nandyan lang siya. Hindi siya itatouch. Kung kailangan, nandyan lang siya, itatouch lang siya kung super kailangan talaga. Eh, hindi siya tinatouch, dinadagdagan, pero hindi binabawasan para maganda ang buhay. From Leah Agatha, thank you. Actually, wala akong tanong. Gusto ko lang sabihin na mahal na kita. Thank you. From Sweet Beroy, hi Ate Rayz, ano pong editor dapat gamitin pag CP lang gamit mo sa pag-vlog? I started vlogging just using my phone, and I used Sony Vegas Pro noon, and then now I'm using Final Cut Pro. So, hindi ko alam kung ano yung mga app na gagamitin sa phone kasi never ko na-try yun, so hindi ko alam. From Lane Rianzares, mayroon siyang dalawang questions. Number 1, ano po ginagamit yung editor and laptop? I use Final Cut Pro 10, I think it is. And then laptop, I have the iPad Pro. No, not iPad. I have the MacBook Pro. Yun. Saan po kayo nagkita? Nagkita kami ni Dan sa Thailand. Sana po ma-shoutout niyo po ako. I'm supporting you po here in Italy. Thank you! Thank you so much, Lane Renzares. Thank you!
From Very Mary, I know it's too personal, but my question is, in terms of expenses sa bahay, paano kayo naghati na dan? Bills, groceries, things for the house, etc. Curious lang ako kasi foreigner din husband ko and I feel curious about it. And binasa ko yung mga reply dito sa comment na to and may nagsabi na nahihiya siya na humingi ng pera sa asawa niya kasi wala pa siyang trabaho. And I know mahirap kasi ako never din talaga ako humingi ng pera and never ko nakikita yung sarili ko na hihingi ako ng pera kay Dan. Never. That's why I work really hard kasi ayoko na mangyari yun kasi hindi ko alam kung paano like pahingi pera. Hindi ko alam kung paano gagawin. From Merang Guapa, ano ang tawag mo sa parents ni Dan at vice versa? Tawag nila sa akin Raz. Tawag ko sa kanila yung mga pangalan lang nila. Hindi kasi uso dito na magmama or magpapa or magmami or magdaddy. Like yung asawa ng kuya ni Dan, sobrang tagal na nila. They've been together for maybe like 20 years. Pero yung tawag niya sa mama ni Dan, yung pangalan lang niya. So, yeah, yun lang. Pangalan lang niya yung tawag ko. Awkward nga minsan eh. Pero ayoko din naman siya tawaging mami kasi baka anong isipin ng ibang tao, diba? Mami ka dyan, nangyari sa'yo. So, yun. From Elira Batak, hi Ate Rhaze, tanong lang po, nasa genes niyo po magkakapatid ang malabo yung eyesight? Kasi napansin ko nung isa niyong vlog, nakasalamin kayo lahat. Ano po grado ng mga mata niyo? Anyways, yung hobby ko rin po, and silang 5 magkakapatid, malabo din mata nila, kaya nagkaka-eyeglass din po lahat. Kasi namana nila sa papa nila. Ganun din po ba kayo? I don't think namana namin yung bad eyesight. Si papa, yung eyesight niya naging tsaka because of age. I believe, yung sa amin, di ko alam kung ano nangyari sa eyesight ko, kung bakit naging tsaka siya. Na-realize ko na lang one day when I was working in a call center. Medyo masakit yung mata ko. So, I got it checked. And then, meron akong grade 75, agad-agad. So, I started wearing glasses din. Kasi I felt like, yeah, gusto ko mag-glasses. Ngayon, nagsisisinan ko. Kasi hindi na ako makafunction na walang glasses or walang contacts. Yun sa mga kapatid ko naman, si Miss, dahil yun sa sobrang aral niya, over mag-aral yun eh. Like, you know, basa ng libro. Hindi ko alam kung yun yung dahilan. Pero, wala lang. Feeling ko lang. Yung dalawang kapatid ko naman, feeling ko dahil sa kaku-computer yun, kakalaro ng Dota yun, yung sa dalawa. Si Marlon, wala siyang glasses. From Ira or Ira Diosa, masarap po bang tumira sa ibang bansa? Masarap siya kapag kasama mo yung mga mahal mo sa buhay. Pero kapag ikaw lang mag-isa, hindi siya ganun kasaya. Kasi nga, diba, nagpunta ako ng US. Dream na dream ko pumunta doon. Pagdating ko doon, wala. Hindi pala siya ganun ka-shiny para sa akin. Pero dito sa Australia, hindi ko naman inisip na makakapunta ako dito. Pero ngayon na nandito na ako, masaya ako. Kasi kasama ko yung mahal ko, diba? So, depende siya sa tao. Hindi siya sa lugar talaga. Depende talaga siya sa mga kasama mo. Yun. From I Am Me. Hi Rhaze, who is your internet provider? Yung pinakamura. Dodo. Dodo yung internet provider namin, kaya mabagal, nakakaloka. From Genesis Kantinbuhan, Ate Rhaze, direct mo ba sinusuot yung contact lens mo galing sa AO set? I mean, after 6 hours and more. Kasi yung sa akin po, ang labo niya ay nagsakit sa mata. Kaya ginagawa ko, ibababad ko po siya ulit sa regular solution. Yes, direct. After at least 7 hours. So yeah, okay lang naman yung akin. Hindi naman siya malapot, hindi siya masakit. Kapag masakit, feeling ko hindi siya na-neutralize ng maayos. So, i-make sure na yung solution naka-reach siya sa line. Kasi kapag hindi, meaning merong like part ng contact na hindi na-neutralize ng maayos, I'm pretty sure alam mo yan. Pero yeah, meron siyang line dun. From Ray Habihan, what advice can you give to those who want to start their own channel? Thank you, Rhaze. Just go for it. Kung you have been thinking about creating your own channel, go for it. Kasi wala, hindi siya mangyayari unless ginawa mo siya. So kung gusto mo mag-start, start na agad-agad and make sure na do not think about the money. Especially kapag nagsisimula ka pa lang, huwag mong isipin yan. Huwag mong isipin yung mga sponsors. Just do what you love and eventually darating yung like, you know, subscribers, pera, sponsors. So kapag nagsisimula ka pa lang, huwag mo muna isipin yung ganyan-ganyan. Kasi hindi siya madali, hindi siya darating agad-agad. From Clarivic Garzon, Ate Rhaze, pupunta ba kayo sa Manila pag uwi niyo sa Pilipinas? When nyo balak magkaroon ng anak? It's up to yung gusto mong sagutin. Yes, pupunta kami ng Manila. So, I think first stop namin is Manila and we will stay there for I think 3 days. Tapos Cebu, tapos Palawan, tapos Australia. Balik na sa Australia. Hindi pa namin na-book yung mga trip within Philippines, pero yun yung plano namin. Manila first, and then Cebu, and then Palawan, and then home.
From Rochelle Narciso, ask ko lang po kung paano ka po pakitunguhan ng pamilya ni Danny Boy. Okay ka po ba sa kanila agad? Or may mga pagkakataon din na parang iba sila sa'yo? No, never ko na feel na iba sila sa akin. Sobrang babait nila. Yung pamilya ni Dan, sobrang honest nila. And kung hindi ka nila gusto, sasabihin nila yan straight to your face. So far, okay naman kami lahat. First time na dumating ako dito, sobrang kinakabahan ako, guys. Kasi I think I was only 2 days here. And sabi nila, i-introduce na kita sa family ko. And yeah, sobra. As in, hindi ko alam. Sobrang kinakabahan ako. Pero nung nakilala ko na sila, wow, sabi ko, bakit ako kinabahan? Sobrang babait yung mama niya, the best. Wala din naman kasi ako nakikitang dahilan para hindi maging okay. Kasi nakikita siguro nila na masaya kami. From Stephanie Espiritu, if magsi-second honeymoon kayo na Dan outside Australia, where would it be and why? 3 destinations on your bucket list. So, nung nagpaplano kami ng honeymoon na destination, di ba yung plano namin was Japan. So, that was first on the list. Pero gusto din ni Dan sa US. Hindi ko alam kung ano yung third. Hindi ko na maalala. Siguro New Zealand? I'm not sure. From Tanisha Bunag, Dan or YouTube fans? Nakakaloka si Dan. From Kim May, if Dan is food, what food is he? Nag-reply pa talaga si Dan dito. Sabi niya, chocolate. Sabi niya yun. From La Army Between. Hi, Rhaze. Just wanna ask if may vlog ka nung binili mo yung iPhone 7 Plus mo and new lappy. No, hindi ako nag-vlog. Yung laptop ko, nabili ko yun December. So, pinabili ko siya sa asawa ng kambal ni Dan kasi meron siyang sariling kumpanya and yung company nila merong like direct connection sa Apple dealer, something like that, and nakakatanggap sila ng discount kasi gusto ko na yun yung e-birthday gift at saka Christmas gift sa sarili ko kasi hindi siya mura, nakakaloka siya. Pero ganun yung ginawa ko. So yan siya yung pinabili ko, tapos binayaran ko na lang siya kasi may discount. I think I got like 15% discount, and sa ganun kamahal na device, ano na siya, malaking discount na siya. So, and sa iPhone 7 ko naman, no, hindi ako nag-vlog din. From I See Something, mahirap pa mag-drive dyan. Wishing you all the best with Dan. God bless. Thank you so much. Medyo, kasi sobrang stricto, as in sobrang stricto. Sa Pilipinas kasi hindi ako sanay na may speed limit. I know meron tayong speed limit, pero hindi naman na-enforce. Sa amin ha, sa Cebu, meron kaming speed limit. Like nakakita ko sa SRP, merong speed limit. Pero yung mga tao, like, goes double the limit. Like, yung kapatid ko, kapag nagdadrive sa SRP, maabot ng 100, pero yung speed limit, 60. So, like, you know, meron tayong speed limit, hindi nga lang na-enforce. Dito, kapag 60, umabot ka ng 60 plus, mafa-fine ka, like $500, at least $500. And ang mahal kaya nun, and mafa-fine ka talaga kasi merong cameras everywhere. So, for me, dun sa part na yun, mahirap siya kasi hindi ako sanay na kailangan kong i-watch yung speed. Tapos, hindi pa ako sanay sa mga lugar-lugar na minsan nakakalimutan ko ano nga ulit yung speed dito. Kasi, you know, pero kung when it comes to driving talaga, very disiplinado nila dito kasi merong lines talaga. You need to follow the lines talaga. Sa Pilipinas, like, again ha, when I say Pilipinas, sa amin, wala naman kaming lines. Kahit na pang isang sasakyan lang yung lane, pumapasok 3. Kapag kasya, tatlo. Dito, dapat nasa line ka talaga. Pero the more na you drive, the more na masasanay ka. Yun naman sa lahat, diba, ng bagay. From Kira Conde, hi Ate Rhaze, I'm your fan from Davao. Hope you will see this question. I just wanna ask, if pag-uwi ka sa Pilipinas by December, is ikakasal agad kayo ni Kuya Dan? I mean, kasal sa church wedding na talaga ang bongga? No, kasi yung kapatid ko hindi siya makaka-uwi sa December. So, hindi ko din alam, guys. Gusto sana namin gawin yun. Kaya lang, hindi. Kasi, like, you know, the whole point of getting married there is para nandun yung family ko. Now, yung kapatid ko naman yung wala. So, gusto namin na nandun siya bago namin siya gawin. So, not this December kasi wala pa yung kapatid ko dun. So, hindi pa namin alam. From Isla Midos, why you need a bigger house? Your house looks big naman for both of you. Does Dan own it? By the way, you look good on your long black hair. Enjoy it lang muna. Thank you. I actually want to keep the long hair for now kasi I really like the long hair na ganito yung kulay. So, hanggang sa okay pa sa paningin ko, I will keep it long. But if I get sick of like maintaining it long, then I will cut it. But yeah, for now, okay lang sa akin.
akin yung long. Si Dan, nandun siya sa real estate website every day. Every day, nandun sa may chance siya. Tumitingin-tingin siya ng malaking bahay kasi mas gusto niya talaga ng malaking bahay. He thinks we need a bigger house kasi, di ba, we're planning to have a family. Personally, I don't think so. Para sa akin, okay na to. Dan is looking for that perfect house na I'm pretty sure, I do not know if we will ever find it because I'm really satisfied with this house. I really love this house. Pero yeah, we're not renting. We do pay mortgage, of course. Hindi naman siya milyonaryo para makabili ng bahay. Pero yeah, he owns this house or like we own this house. It's not gonna happen anytime soon. Like not at all. Maybe like in years kasi gusto nga niya mahanap yung perfect na bahay na hindi ko alam kung mahanap namin. Especially like meron akong gusto, meron din siyang gusto, and kailangan namin mag-meet halfway. I'm not sure if we will ever get there. From Angeline Venluan, ano po visa gamit mo nung first time mo dumating sa Australia? I was on a tourist visa. And ano na po yung visa status mo ngayon na married na kayo? I am on the spouse partner visa. Something like that. Di ko alam. I'm actually planning to do a visa video, like all about my visa. So leave your questions below with the hashtag askrhaze and I will do it. I'm not sure if I will be doing it anytime soon kasi meron pa ako isang video na I ask you guys to leave questions. But I will do that as soon as meron na akong time na gawin yun. Leave your questions below if you have any questions at all with regards to my visa and I will do my best to answer all of them. It's gonna be a long video but I will do my best. From Shelleen FT, anong mas magandang kunin, onshore partner visa or offshore partner visa and why? I'm still confused. Help me at the race. I'm not sure kung ano mas maganda kasi yung na-try ko is offshore. So I applied when I was in the Philippines and I had to be outside the Philippines para ma-approve siya. From Shirley Dolero, hi Miss Race. This is so funny. My question is, does Dan give his salary to you or nag-iintrega ba siya ng sweldo sa misis niya like Filipino culture? No, never, no. Hindi namin ginagawa yan. Yung sweldo namin is pumupunta siya sa iisang bank account. So nandun siya lahat. Walang like, ako yung may hawak nito, wala. So nandun lang siya and never kong gagawin yan kay Dan. And I don't see him doing that to me either na akin yung pera ko. No. So yeah. From Baisa Dayanalan, kailan po yung last na uwi nyo dito sa Pinas? It was December last year. Okay, yun na yung mga questions guys kasi mauubos na yung memory card ko and puno na siya kasi nga nag-film pa ako kanina. So thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. Again, if you have questions sa mga visa na yan, leave it below and I will do a video maybe in the next month or so. And thank you so much guys for watching. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye.